What's up mga amigo amiga? Kumusta mo? Kumusta ko? Okay ako. Okay mo. So karon mga adlaw mga amigo. Mag-reaction videos ko. Reaction videos. Kana say reaction videos ka kinahanglan na vlog bitaw. Kinahanglan vlog na gi-upload sa iyang channel. So mag-reaction videos ko sa mga kuan ako kauban na ako sa Cebu YouTubers Corner ano siya. So lima ra ka videos akong reaksyonan niya inter na ako dito kanang kinahanglan na-upload sa imong channel ito. So reaksyonan ko na. So ang kinahanglan na tong reaksyonan kay si Erica asa man. So moadto ta siyang channel, YouTube channel. Pero before na mag-recording sa forward lagi forward. So manupihay di ka one. Oh no. Sweet. Okay, kaya. Arnie the Great. Arnie. Tsaka pa kay kandiday. What the heck? Di joke. Bata ko na siya pero confidence na kayo daw vlog daw. Sige, upload. So, sa next sa first vlog niya rin. So, shout out day kang Arnie the Great eh. So, reaction video sa ta. So, yung first video kay vlog 01 eating calamansi with no reaction. Yay. Purag katawanan nila. Hi guys! Welcome to Arnie Vlogs. Guys, ito yung first video ko at sana magustuhan nyo po. Yung gagawin natin challenge ngayon. Babalikan ko po kayo. Hi guys! I'm back! Dapat siyaw gagumay lang. Sa challenge na to. Guys, susubukan ko kung hindi ko makakaya. Siguro nga hindi ko makakaya kaya inom ako ng 2 basang tubig. Okay? Guys, ito yung first calamansi na First calamansi. Hello. Arnie. Kaya nga Arnie. Actually guys, ang asin niya sobra. Pero, doon sa challenge na doon, hindi ko lalagyan ng kahit okay, yung first calamansi guys. Ita-try natin ngayon. So, calamansi reaction video. So, kato ba rin month na mga reaction videos kayo? Sana month na last year ba siguro ano? Silang dalawa yan.
Magpa-slow the way reaction ba? Ang gusto mo? Guys, ito yung pangatlo. Tulo ng kakalaman siya, giga. Ito na, ang challenge na to para mag-gusto. Ang guys, ito na pala yung sa last na Oh, grabe, nahurot niya ang 5 kakalamansi ah. So like and share, subscribe, Annie Joy. A few moments later. Amigos, so third videos na itong reaction videos sa area ni Lit. So nakita na may kausanin niya. In person ba? Nakita may kausanin niya in person. Ay, second time na ba? Ay, second time din ako kita naman niya. So mag-reaction videos sa siyang kinaunhan nga vlog. Ay, nga vlog. So, ako sa recording. Okay, yun ni Lit. Basta ano na to yung kinaunhan nga vlog, mag-reaction ta. So ang reaction videos na itong reactionan kay Boom na Boom sa Sugbo 2019. So 11 minutes na siya, maybe ato lang i-fast forward ginagmay. Okay, ang recording na sa camera mga 5 minutes ra. Sige. Okay. Wala na. Na-upload na di ay. Awesome. Nice beat. Hi everyone, this is Crystal Q Pakanyan. You're watching Milo's vlog. So for tonight's video guys, kay gabi naman yun siya. So today is sa SRP sa Boom na Boom. So they call it before Kasadya sa Itong niyo, sa kung silaw sa bridge, di ba? Silaw sa bridge. Siguro kabaw. Sakay na sila sa ilang rides. Sa Pumoy, kami kaya pa brave good me go. Brave enough mo. Ato gid mo lingkod. Nilit, dun sa may gisakyan yun eh. Ang Viking ba na? Octopus. Siya. No reaction challenge. Saan sa'yo napili mo? Nakas number 23. Ay, sus. Wow! Aura pa!
Pinindot lagi yari, no? Sayang, wami kasakayan. A25. Wala lagi pag humana mo diri sa Galactic guys. So wala ko ka video kay. Grabe. Nawagtang akong kusog. Mato pa nilunigit ka. Nabatay magnet sa ilang. Tinanggal. Kaso. Saan may dua, ah? Ato ya. Ako na itong mga amigo-amiga. So, wala ko makontinue. Awan na matiwas kang kuhan. You delete. Makontinue kay ang consume ra sa camera kay 5 minutes ra ang recording. So, monto. Time na lang mag-reaction video ko balik sa mga kid. So, pila na ito naman. So, ang human na kang Arnie Joy, Erica Rose, Unilet. So, nang sunod, ikapat kay si Ma'am Margaret. So, pang-upat si Ma'am Margaret. Then, sunod kay It's Me Rocky. It's Me Rocky. So, sinchay kayo mga amigo, di pa kayo concentrate sa lens. Kung tanaw sa side niya, makita akong galing man good. So, muna itong mga amigo. At ito kang Ma'am Margaret na vlog. Mag-reaction Ma'am Margaret. Blue, kayong color din kita. So, concentrate. So, okay. Actually, active kini si Ma'am. Dahil ma-upload yung mga video. Muna akong ganahan niya. Sige lang siya, upload. Consistent kayo. So Ma'am, mag-reaction video sa kanil mo. So, makita kita rin kung ang evolution kang Ma'am ba. Evolution naman. Kanang ang pagbabago. So, naa siya kanang vlog diri gitawag og Tai Chi 42. Tai Chi 42. So, unsa ning Tai Chi 42 ma'am? So, diri ka mag-reaction video sa kinahanglang upload din mo. So, let's go. Taekwondo. May pag-ganyan ko. Ano yan, ha? Ano na? So, estudyante ba ka ni ma'am? Grabe. Kung reaction videos, gikan kang basta, upat na. So, pang-5 kay si It's Me Rocky. So, 5 reaction videos lang makaya sa nako karon. So, nagunon ako, what if i-intern ako, insert ako, diba, ningon na po 5 reaction videos ra akong reaction na. So, ako lang i-insert ko na ba. So, di ba mawagtang yun ng kaguro. Nagkatake na nun, i-insert ko na rin. So, diba? So, muna itong mga video, mag-reaction videos ang takang It's Me Rocky nga vlog. Kinunhan mga vlog niya i-upload sa yung channel. So, ako sa It's Me Rocky sa yung channel kay gitawag, gititle niya content, content niya gitawag na Stand By Me, Chris Morabolas. So, ano na. Sa, reaction video, 3 minutes lang consumable niya. Sige. Okay. Good. Pero ano ko ano? 11 years ago. Good.
Kalimutan yung title na yung ganda. Okay. Dok, pakain na din. Sige, title ng kanta. Kalimutan yung title na yung kanta. Dok, pakain na din. Saan ikaw na Itmira? Ikaw ni sir? 2 hours later. Waki. So, last but not the least mga amigo-amiga. So, ang ako ang videos at ang reactionan. Ako ang gugalingon akong una yun. So, wala. So, tara amigo. Sana search na ako sa mag-reaction videos at sa akong YouTube channel. Kinaunan akong upload before ko naabot aning pag-vlog. Gamit ako ng cellphone pa. Gamit ako ng timer. Cellphone pa. So let's react mga amigo-amiga. Hearing nila. Hello. Ako nga. Smart. Kalaway na gid. Hello. Really, nigga? Pasensya, sorry kaya ko sa ulibote pa sa iluagit ko mga amigo. Interesting yun na bitan. Oh, no. Lord, basta iluagit ko ano sa ulibote. So mga guys. Ako yung montage, naka-video. So mga itong mga amigo-amiga mubo na kay Gid siya. 51 seconds gid ang videos. Mga kuha kinaunan vlog na akong i-upload. So ito mga amigo, salamat kayo. At di ko ito ibuhat. Ganun bitaw. Basta mga ito mga amigo-amiga. Salamat kayo. So mga to 6 videos akong na-reactionan. Dala na kuha. Dala na po kang
kang Erika, Ma'am Margaret, Arnie, Joy, ang It's My Rocky, o kayo shoutout din nila. Shoutout nila tanan. So, kana sila mga kauban ako na sa YouTubers Corner, sa group page o napon may na group chat kung mato sa mga kung na may magbabalak na mag-YouTube, so pwede mo comment down below, pwede mo i-enter na mo sa mga page o group chat para naman managhan ta mga Bisaya, mga YouTuber. So ito mga amigo-amiga, so atangin yung mga amiga marag karon nga year maka-upload na ko video, siguro try my best na maka-upload na ko mura pang lifestyle na vlog ito o pwede na po lifestyle pero more on mag-focus kong cinematic po siguro o short film, so last vlog, so wala pa kita sa last vlog na ko, last vlog ito i-mention ako na nagbala ko short film na ko script, so ang kuha na ko kwarta na lang o mga tao, so mga ta. So ito mga amigo-amiga, salamat kayo sa pagtanaw o ay kalimot subscribe ug like ug share aning video akong gibuhat karon o kita-kit sa sunod nga vlog. Bye bye.